Ayun guys, andito tayo sa sa bahay ng aking tropa. Andito ako sa likod ng kanilang bahay. At ang likod ng kanilang bahay ay airport. Ayan oh. Yan. Ayan yung mga nasirang plane nung bagyo yata ito ng Ursula. Ayan oh. Tumaob na yung iba. So ngayon papunta tayo dito sa kanilang baboyan. Makikita nyo rito yung yung mga native na baboy. Sobrang dami. Isa ko ngayon ko lang nakita. Ayan oh. Tingnan nyo, layo pa. Ang ingay na nila. Yung kapatid ng aking tropa, may daladalang pagkain. So nakita nila itong kapatid ng tropa ko, may dalang pagkain. Nagtakbuhan na sila. Ayan. Sobrang daming baboy pala rito. Nasa 100 yata ito. Yan, ang layo lang nilalakad. Dapat dito pag pumunta ka nakamotor. Bantay. So ito na guys sila. Ito yung native baboy. Ayan, ayan oh. O, diba? Nakakatakot. Lalaki guys, yun oh. O, diba? Ayan. Ang lalaki na pala nito sa Sino nagbabantay dito sa kanila? Wala. Ang dami. Takot sila sa tao. Hindi kaya manungay itong mga to? Ha? Mababait? O, diba? Ayun, may mga baby na pala so. Ayun sa kabila, yung meron sa inyo pa rin yan. Ha? Dik. Gutom na to. Nag-aabang na. Ayan. Ay, halo ang mga darak. Dik. Ayun na, nakasunod pa sila ron. Wala akong dalang pagkain. Dik. Ito guys yung durok. Durok yata. Ito pag durok kasi may lahi. Ito yung tawag na native na baboy. Gutom na sila. May mga baby pa oh. Saan na yung mga baby? Yun Dik. Kanilang kainan, sobrang haba. Ay, may puso na ito.
water pump lang to sa likod. Great po. Ito yung ang laki ng ng truck na sinakyan itong mga to noon. Yung kinuha to doon sa sa bundok. Gutom na gutom. Meron pa doon sa kabila, oh. Nag-away na. Guys, ang pagkain nila ay darak na. Hindi na pwede sa feeds. Kasi pag feeds, sobrang taba. Kinapay. Matagaptak yung yung oil. Magaling sa taba. Aray ko, nagawan. Ano siya magpakain sa isang araw? Umaga hapon, sa tanghali wala na. Aroy. Hindi na makasingit yung mga maliliit eh. Nagalaga, nalipatan na sila sa kabila, oh. Kulit eh. Ibali siya pag kinasal kayo ni Abby. Lahat yan ipakatay mo na. Lahat yan ipakatay mo na. Kuya mo muna. Ha? Kuya. Si kuya mo muna. Mga 4 na baboy lang, pwede na yon. Nag-away na, oh. Umiyak ko yun sa kabila. So ganito kasarap guys sa probinsya. Pag nasa Manila, stress ang aabutin natin doon. Na pag walang sobrang hirap ng buhay sa Manila ngayon. Meron pa pala dun sa dulo na hindi lumabas, oh. Ayun, mga baby. Yan, oh. Guys, yung mga baby na bagong panganak, ayan. Ang dami nila, oh. Ang dami po. Ayan. Natagod sila. Ayan, ano nila. Anytime na gusto kong manghingi, pero not now kasi dumidede pa tong mga to. Ito para mga daga. Nandito kami ngayon sa likod ng airport. Hindi pa tayo sa kabila, guys. Walang nangangas na pumasok dito. Ha? Takot siya. Yan, oh. Yan. Bakit nakahiwalay sila, So? Ha? Bakit nakahiwalay?
Panoorin mo na lang to so kung paano ka magpakain ng baboy. Yung sacrifice mo araw-araw, umaga hapon. At nga likod nila. Ha? Kaya nga. Talagang nakakapagod yan, pero sulit naman yan. Pero nag-try na ba kayo magkatay ng ganito? Madami na, pamigay po nga. Wala man kami nabenta na yan. Puro pamigay lang yan. Pamigay din ni Papa mo? Hmm. Ito na kayo. Tara na. Ayun na. Yung mga kambing naman, ayan na. Sinugod ka ng mga kambing. Ayan na sila. Kambing naman so. Paano pagkain ng kambing? Ah, may kumpa. Ngayon nagnanakaw na nga dyan. Oh? Hindi naman kami nagpakailam dyan. Di ba private nila yan? Ano, binasag-basag yung mga pinto. Private plane niyan, di ba? Mga patraining
Hindi, oo, yan nga yung ginagamit ng mga Bombay dati na nagtitrain dito eh. Yung mga foreign na ano, nag-aaral ng pilot. Kain ng kambing. Ayan sila oh. Dami. Pati baboy nakikain na rin. Eh, pag nagasakay doon naman. Hindi to maganda yan sa kanila. Ganyan, ipil-ipil. Oo, dalawang Baboy. pagal at maghapon. Pangpatanggal niya ng bulati yan eh. Tanggal ko na nga doon eh, yung kamatsili doon eh, pud-pud eh. Dalawang pakain na ko yung kamatsili doon. Mas gusto lang kamatsili kasi busog sila sa bunga. Ah, may bunga? Oo. Ah, kaya pala. Kain pa na nga. Yung ganyan kalaki niya kaya na kasi niyo. Yan yung suway pabunting. Ito, tata? Oo. Kinain ng aso? Kambing? Oo, ayaw mo yung mga talong si Bunbon. Buhay? Oo. Lo. Ayaw mo yung mga lalito yung talong mo si Bunbon. Grabe. Masaya. Busog siya eh. Kaya sariwa pa kinain niya. Hindi rin siya naka, no? Hindi niya rin nanguya. Yan siya, oh. Doon ako sa Jay. Doon ako sa labas. Ah, kinuha mo na lang yung kambing. Kinatay mo na lang. Patay. Tanginang yan. Kanino yon? Kanino? Hindi tirahin pa ako. Yan eh. Loko-loko. Wala kaingay. Sarap ng kain nila ng ipil-ipil. Oh. So yun guys. Nakasunod ang mga baby kambing. Ayan, pauwi na kami. Ayan, oh. Sobrang layo lang. Yeah. So that's our video for today. So yun lang guys, paalam muna. Hanggang sa muli. Salamat.